Magandang tanghali, katoslok. Hindi na. Ay, salamat sa inyo na nagbibigay sa aking grasya. Maraming salamat. Una kay Doromel. Doromel Jack Sparrow. Okay, Bay Alex. Tagang salamat sa inyo. Ay, ito. Ang grasya. Tingnan nyo. Ang grasya. Ha, patingnan ko sa inyo. Ito yung papakita ko sa inyo, binigay sa akin. Tapos uulamin ko. Tingnan mo. Kilala nyo to? Ano to? Lobster. Banagan ko sa Bisaya. Hanliliting kadag ko, no? O, diba? O, ano? Salamat isi hagbungan. Okay, atong hugasan o gatong lutoon kay maro mo gani ha. Latang pakita ko ninyo unsa na akong pagluto. Habang nilinisan ko, tapos in-steam ko muna. Ayan, hinanda ko na asin, tsaka gusto nyo lagyan ng hot sauce. Ayan, tsaka nakahanda na yung garlic, paminta. Yan. Tingnan nyo. Asin. May pipsi para masarap bitsin. Yan. Abangan nyo ang aking recipe ng lobster. Maraming salamat sa inyo sa pag-aabang. Maluluto ang lobster. Kainan na tayo, guys. Maya. Simple lang pagluluto. Pag-i-steam, 5 minutes. Mga 15 minutes makakain ka na. Diba? Ayan na, guys. Pinakuluan ko na ang lobster. Diba? 5 minutes pakuluan natin. Diba, guys? Para lalambot siya. Ang laman, hindi yung ano niya, shell. Wait lang, guys.